Pero get the information. Na, na, na na, Involved si, na sinasabi ni ES na tigilan na yan. Kay Asik Ganapan nga po. At hindi lang po yun. Ako po ay naimbitahan sa Malacanang. Nino? ng ano, no, ng Law Enforcement Security Integration Office. Ito po. When was this? After uh, after one year o oh, matapos yung mahigit o oh, humigit kumulang isang taon. Ito po ay uh, kung di ako nagkakamali July 2013. Ako po ay pinatawag sa Malacañang. Nagtataka Sino po ano ako. Si Attorney Serapio, Police Director Pelisardo Serapio Jr. ng Law Enforcement Security Integration Office ng Malacanang sa Mabini Hall po. Ngayon po, pinatawag po ako doon ni Attorney Sirapio sa Malacanang, pinadala sa akin yung mga dokumento at ipapang holdings. Correction, your honor. Please. General Sirapio, hindi siya attorney. Ako kung abogado siya, pero as far as I know him, hindi siya abogado. General Sirapio yung Eliseo Lisio Chip during the time of President Aquino. Penisardo Peli uh Pelisardo Sirapio po. Pelisardo Sirapio. Opo. Class so, Yan yeah, anyway. po ay nagpatawag sa akin. Ngayon po, nung pinatawag ako po doon, nag-report po ako doon. Dala, dala ko yung ilang dokumento at yung PowerPoint presentation. Nag-present po ako doon nang humigit kumulang sa apat na oras. Kung, kung pwede po natin ma-check doon na ako ay nagpunta mismo doon sa lesyon na yon. Kung saan, ini-report ko, ibinrip ko sila doon sa mga ongoing projects na na ano no na na ginagawa namin. Pati yung mga hindi natuloy o pinigil na mga operasyon ng PDEA. Nagtataka ako, bakit ako ang pinatawag? Ordinaryong ahente lamang po ako ng PDEA. Bakit hindi yung director ko o yung director general ng PDEA? Doon Why? po ako nagtataka doon. Why? Dahil po, Noong panahon na yon nung nagkaroon po ng ano no yung sobra na yung ginagawa ng pideya pagpipigil sa amin na hindi pagkatrabaho hindi labas ko po ito sa public nilabas ko po sa media yan no, kundi ako nagkakamali 2013 po yan nandiyan naman po sa youtube yan ano, ano yung nilabas mo yung pong uh, incompetence ng pideya bakit ito wala nang nauhuling malalaki Samantala, yung mga hinuhuli namin, ito po yung mga base doon sa mga case operational plan na talagang ginastusan ng gobyerno. Bakit parang namimili noon sa mga trabaho? Bakit sinusuppress yung aming mga, ano, no, yung mga tungkulin namin? Biruin nyo, nilagay kami roon sa likod ng PDEA doon sa squatters area na ang hinuhuli namin, malalaking drug trafficker, ang pinahuhuli na lamang sa amin, piso-piso. Anong eh, ano ang sabi sa akin sa Malacanang? Eh wala naman yung mga hinuli nyo eh. Puro mga gawa-gawa nyo lang yan eh. Matitinong mga inchik yung mga hinuli nyo eh. Pero, pinakita ko sa kanila sa briefing, daladala -dala ko yung record ng Anti-Money Laundering Council ang nakapirma Central Bank Governor, Security Exchange Commission, at saka yung, yung Insurance Commission. Tatlo yan. Tatlo yung nakapirma na yan. Na doon sa amblak document. At ito, sa 200 billion po na financial investigation na kinandak namin sa tulong na AMBLAC, 200 billion po, 200 billion pesos po yung accumulated na pondo na naiipon ng drug lord. Ang inabot na lamang po ng AMBLAC doon sa asset preservation order is 130.4 million na lamang po. Okay, Pero so, so, ho nila yung mga sinasabi sandali. ko. Sandali. Yung pinatawag ka, that was not related to this particular uh, halted uh, operations. Ibang-ibang operations yon. Iba-iba po yon. Iba-iba po. Ang, ang ano ko po nun, bakit hindi natutuloy yung mga operation? Bakit sinusuppress nila yung aming pagtatrabaho? Yun po ang, ang iso ko dun eh. Ang ang ano ko sa kanila, bakit ganito? Samantalang yung mga sinundan nung bang nung ano no nung nung Director General na inilagay nila Secretary Ochoa, hindi naman po ganun. Hindi naman po ganun na ano eh biruin niyo. Ang ang mga tinatrabaho namin based sa case operational plan, biglang ilalagay kami to sa barangay pinyahan at paghuhulihin lang kami ng piso-piso. Pag nahuli mo yung puser, wala kang karapatan ipalo up ito. Kayo, Your Honor, uh, galing kayo sa law enforcement. Pag nakahuli ka, pataas di ba? Diba? Pataas Di ba diba yung trabaho natin? Eto, pag nahuli mo, tuldo ka na dyan. Wala ka ng karapatan ipalo up yan. Ganon po yung nangyari sa amin doon. May, meron kang sinabi dito na uh, uh, yung pinatawag ka ni General Pelisardo Serapio ng Liceo sa Malacanang. Nakalagay doon sa invitation, The Honorable Executive Secretary Paquito in Jr. has instructed this office to discuss with you the allegations you have publicly aired against the PDEA and its leadership So ito na yung sinasabi mo ngayon. Ito po. Ito po yung letter mismo ng Malacanang sa akin. But before we continue, I would like to acknowledge the presence of Senator Mark Villar. Thank you, Your Honor, for joining us. So, sabi mo pa, pinagalitan ka doon sa meeting na yun. Yes, Your Honor. Hindi totoong mga drug dagload dagload na huli nyo Yes sir ano Yung po ang ano minaliit po talaga but hindi ka pinagalitan dahil dito sa operations lahat na, po ng itong itong uh, particular case lahat po yan kasama po ya sa mga nabanggit ko po Your Honor. Kaya kasama, kasama po galitan, kasama yon Yun nga po ang pinagtatakop pinagtatak ko noon wala po akong ano na meron po may pressure sa akin eh hangga sa nitong huli na realize ko na eh kung sino yung nasa likod kung bakit ako pat... Tingnan nyo, Your Honor, ano, wala na ako sa pideya. Kinasuhan pa ako. Kinasuhan pa ako eh. Talagang, meron talagang umano, bumi... sa akin, Your Honor. Ito lang, November 30, March. March, ako ng dalawang warat. Hindi ko nga alam na may kaso ako ko eh. yung complainant, Your Honor. Nandito sa, ano, sa harap ninyo. Si Attorney Del Valle. Pinailan ako ng violation ng Section 91 and 92. Kahit wala sa personal knowledge doon sa Commission ng Offense, tumayo sa complainant. Bakit? Anong sabi niya sa akin? Sorry, pag utusan lang ako ni Gerald Kakdak. Sino ba si Gerald Kakdak? Ito ay tao. Siya ang nilagay ni Secretary Ochoa doon sa Pideya after ni Gerald Gutierrez. Nga doon po, Your Honor, hindi ko po iniisip kung sino-sino ito mga nasa likod na ito. Kung sino pumipintaon sa akin. Ngayon naisip ko na lamang, Your Honor. Okay, okay. Let's focus on this particular issue muna. Huwag tayong pumunta sa iba. Ah, So, kinumpirma mo ba na talagang galing kay former AS Otsu ang order na ipatigil ang operasyon? Yes, Your honor, honor. Kasi, yun po ang sabi sa akin ni Asik Gatapan. Wala naman po akong ibang paniniwala kundi siya mismo na na Deputy Director General for Operations ng PIDEA noong mga panahon na yon. Kasi sa po yung Assistant Secretary. Kung hindi pa po ako maniniwala sa kanya, eh, kanino pa po ako maniniwala? Uh, Mr. Chair, I may go ahead, uh, Senator who were present in, that particular meeting? Sabi, ako, ako, tsaka siya. Dalawa lang kayo? Ganun naman po mag-usap dun eh. Nung pinatawag ka sa Malacanang, dalawa lang kayo? Ay, sa Malacanang, Your Honor? Sa Malacanang po, ako, at saka yung itong si, ano, si Director Serap, Police Director serap at saka yung meron pang ano dun eh, meron pa ibang tao, Your Honor you brief them that day? Sir, Your Honor? Did you brief them that day? Yes, Your Honor. Ito po yung, ano, no, hindi ko na lang po ma, ano, kung, kung 29 o 30 ako nagpunta, Your Honor. So, after the so-called briefing, what happened? Ayun po, at after the briefing, yung nga po, binaliwala nila yung mga sinasabi ko. Sa kabila ng mga, meron naman akong mga ipinakikita na pruweba patungkol doon sa mga tinatanong nila pero sa kabila noon wala na silang ano sa akin, hindi sila interesado sa mga sinasabi ko your honor okay let me invite your attention if i may with the permission of senator bongo and senator robin hood padilla and uh, of course the chair let me invite you to to who you are yes senator honor okay. you were admitted in the pnp when 1993 your honor exact date Hindi ko na... Ano. Hindi 1993. Kailan ka natanggal? Saan, Your Honor? Ha? Saan po, Your Honor? From the service. P sa PDEA po. PNP. Sa PNP po, yung sinasabi po ni General Lasso. Just answer my question. Kailan ka natanggal? When were you dropped from the roles of the Philippine National Police? Madrap po ako. Hindi ko na po matandaan, Your Honor. Wala po sa akin yung dokumento ngayon. Ano ang tawag ng servisyo sa polis? More or less 16 or 17, Your Honor. 17 years? According to the information that I received, you were dropped from the PNP on April 25, 1994. Meron pang, ano yan, Your Honor, na... Uh, uh, you, restored yan, Your wait, honor. Wait. You were admitted, you, you, you said, the, uh, you, told us, 1993. Correct? Admitted in the PNP? Yes, Your Honor. Yes, your honor. You were dropped from the PNP role on 1994, same month. The restore. So, hindi, po ako ano no hindi po ako pamilyar doon sa date kung itatanongin niyo po sa akin yung exact date wala po Mas, sa akin yung eksaktong dokumento. Hindi honor. mo hindi mo alam kung kailan ka natanggal sa serbisyo? Your Honor, yung ganyang ano no, hindi kaya kailan ako sa dokumento. Your Honor. ako alam ko kung kailan ako nakulong eh. Yun po, Your Honor, sa inyo. Hindi, no? hindi mo alam kung kailan ka na-drop sa PNP? Totoo po. Kasi kung pagbabasihan po natin ang dokumento, Your Panikuman Honor, yan. ang, Your Honor, ang, ang pagsagot kahit saan mang pleading, Your Honor, mabase ako doon sa dokumento, Your Honor. Hindi lahat ng pagkakataon, Your Honor, makakabisado ko yung mga dokumentong matagal nang nakalipas. Kung ano man yung pangyayari ng matagal nang nakalipas, hindi lahat po yun makakabisado ko o maaalala ko. Depende po kung meron po akong reference na document, maari ko po kayong masagot ng diretso, Your Honor. Alam mo, imposible hindi mo alam. ko. Alam mo nga kung kailan ka na-admit sa PNP, di mo alam kung kailan ka na-dismiss. Your Honor, oh. sandali, sandali lang. Alam yes. mo na na-admit ka no 1993, hindi mo alam kung kailan ka na-dismiss sa PNP. Your Honor, at the, next, the, the following year na na-dismiss ka na. Your Honor, okay. yung sinasabi niyo drop, magkaiba po yung drop oh. doon sa dismissal. Okay, you were dismissed a few months after, 1994 then. Your Honor, Your oh. Honor, yang yang pong uh, yan pong uh, ano ng PNP na yan, na restore po ako sa full duty status. Meron naman po yan diyan eh na kung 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 irerecall ko, ako ay na restore sa full duty status. May mga may mga ano po yan, may mga dokumento na nandiyan. Your okay. Honor. Tell me the reason why you were dismissed. Dismissed or draft, Your Honor? Graft. Draft. Draft. Draft? trap your honor okay. Give me the reason why you were dismissed from the service. PNP. Nakasakit po ako noon niyan, Your Honor eh. Yan yung naging basis ko noon. Your Honor, nagkaroon ng misappreciation of facts. Yan po yung naging ano ko doon sa PNP noon. Kaya nagkaroon ng restoration to full duty status. So, yung yung pra, yung dismissal dropping from rolls, ay ang kaso mo is awol. Kasi nagkasakit ka? Awil? Yes, Sir Honor. Yeah, na-restore po ako. Na-restore po ako nung, nung panahon na yan. Kaya po ako nakabalik. Your Honor. Okay. You were reinstated three years after, December 13, 1997. Am I correct? Yes, Sir Honor. Dahil nagkaroon ako ng mga, ano nun, sa PNP rin Your Honor, ng problema, hindi po sa akin. Dahil ako, nagkaroon ako ng communication sa PNP noon dahil dyan sa ano na yan, doon sa ginawa nila sa akin. Kaya na-reconsider yung aking, ano, no, yung aking uh, pleading sa kanila, kaya nagkaroon ng restoration sa full duty status ko, Your Honor. And, and after which, 10 years after, you were suspended from July 1, 2007 to September 2007. Why were you suspended? Ay, po yung sa trabaho nun, Your Honor, nung, nung ano, no? parang, kung, sa, ako nagkakamali, Your Honor, yes, sa uh, pleb plan, kung ako nagkakamali, Oh, ngayon, naalala ah, mo na. Hindi, Your Honor, ako sa akin, Your Honor, nire-recall ko yan eh. Kaya kung sasabihin nyo sa akin, yung mga exact date o ano bang mga ano, hindi ko po talaga, tatapati ko kayo, hindi ko talaga siya ano, pero nire-recall ko siya para at least ma i ano ko sa inyo, Your Honor. Okay, and then, one year after, you were dropped again from the PNP roll, Why was that so? Yung po yung hindi ko na po matandaan kung anong nangyari noon, Your Honor, kung ano, no? Doon sa sakit o ano man. Hindi ko na po matandaan, Your Honor. Pero, Your Honor, yung sinasabi ni General Lasso na nagkaroon ako ng dismissal order, ito po, Your Honor, oh, ito yung ano, no? Nawalan na ako ng ano, eh. Naw nawalan ako ng ano no, ng karapatan no, ma yung due process kasi meron tayong twin requirements para sa due process. Ito yung notice and hearing. Wala po akong natanggap na kahit anong hearing o, notices na, na ako ay na precharge o meron sa summary dismissal proceedings. Wala po ako natanggap. Kaya nga kung ako man ang PNP, pakitaan ako ng anumang dokumento na nagpapatunay na ako ay nagpile ng anumang pleading para kontrahin yung anumang uh, sinasabi sa akin doon sa pre-charge o anumang summit dismissal proceedings. Wala po eh. Kasi nang, hindi ko po na-avail yung due process na yan, yung sinasabi ka dyan. Dahil nung panahon na yan, nag entry na po ako sa PIDEA ng 2009. Wala po ako na natanggap niya kaya yang yang ano na yan, sinasabing order ng PNP na na dismissal order eh hindi po wala po ako ng ano walang due process na akong and uh, yeah, sa akin. Nung ka ng PDEA you misrepresented yourself that you have you misrepresented to PDEA that you do not have any unbroken service In The PNP from 1993 to 2008, and you did not dis disclose that you were dropped from the PNP role on April 25, 1994, and August 28, 2008, and you were dismissed from the service on November 7, 1994, and was suspended from July 1, 1997 to September of 2007. Your Honor. Doon sa pag-accept sa akin ng uh, recruitment committee ng PDEA, hindi mapapalusutan si General Junizo Santiago. Kaya nga ang sinasabi kang ang kay General Lasso, ang ibig bang sabihin, mas magaling siya sa kanyang upper class man na si General Junizo Santiago na four-star general sa Armed Forces of the Philippines. Kasi tinanggap po ako ni General Santiago at yung mga hinihingi po sa akin, nag-comply po ako. Papaano po yon? Service record kasama po yon. Hindi po po pwede na hindi ako magde-declare ng kahit ano paman dahil magre-reflect yan sa service record. Pangalawa, yung mga clearances kasama po yan doon sa recru recruitment process. Hindi po ako i appoint ng Philippine Drug Enforcement Agency kung ang aking mga dokumento ay kamas-kamas. Alam naman po natin na si General Santiago hindi po basta-basta mapapalusutan yan. Kaya nga, sandali lang, sandali lang. Kaya nga hindi mo nga sina sinabi yung katotohanan. Sinabi po, Your Honor. Na na-dismiss ka Opo, sa PNP Dahil nga po, meron ako, ano, kaya tinawag po nila ako, nag-comply po ako. Siguro may backer ka. No, Your Honor, hindi po ah. sa backer. Wala po akong backer. Nag-comply po ako dahil kung ano man yung requirement, lang, your Honor. Dahil kung ako ang PIDEA at alam kong meron kang mga mga kaso uh, sa sa Philippine National Police na drop ka, na dismiss ka, na suspindi ka, uh, finailan ka ng kaso, hindi kita kukunin. I'm sure meron meron uh, Meron meron kang malakas na backer para pumasok kasi sa dyan, dyan sa PIDEA. No, Your honor at uh, dumaan ako doon sa never, talaga nga sa recruitment you, you process. You never disclosed uh uh your records sa pideya. Hindi 'yun Di -di disclosure eh. Your honor, imposible po 'yun. Dumaan po ako doon sa proseso ng recruitment nila kaya nga po ako inappoint eh dahil kung hindi ako na comply, hindi po nila ako tatanggapin. Requirements po yun, batas po yun. Hindi po po pwede na yung recruitment committee i nila yung procedure. Hindi po po pwede. Ah, at saka, uh, Sgt. Gingoy, karamihan ng mga initial na mga personnel ng PDEA were coming from the PNP. Kaya imposible makapagtago ito ng kanyang identity doon sa mga police na nandoon sa PDEA. Uh, kung ito yung mga kaso niya, eh, hindi niya dinidisclose. Your Honor, tama po yun. Kasi nung panahon na yun, kung tipo ako nagkakamali, ang, ang uh, hepe o acting director ng, ng, ano, no, ng human resource uh, management o yung admin ng PIDEA ay police. Police Commission Officer, Your Honor. Imposible ho na maggano ko ng mga anumang itatago ko dyan, hindi po po pwede. At yung IIS, si Ronor, na nagkakandak ng background investigation, panay pulis. Hindi po pwede lulusot po ako. Yeah, sigurado ko, ko eh, kung iskalawag ka na pulis, lalong-lalo na pindihan papasukin mo, mukhang malabo siguro, mukhang si Raulo ang pedia, kung tatanggapin ka kung uh, iskalawag ka na pulis. Yung uh, your Honor, ang sinasabi ko, do kay General uh, Lasso, ibig sabihin, mas magaling ka pa kay ano, General Dioniso Santiago sa military parlance, Your Honor, at saka sa police parlance. Ang tawag doon, magano, kupal. Eh, your Honor, si General Santiago, patawarin niyo po ako doon sa words ko, pero yung po yung military parlance at saka police parlance, pagka ang, ang isang opisyal, eh hindi ano, magano ng tawag diyan. Your Honor, napaka tinong tinong official ni Gerald Santiago. Ano tawag? Magan, Your Honor. Magan? Ma Magan. Magan or Kupal, Your Honor. Totoo ba yan, uh, Mr. Chair? Yes. Magan, stricto. Ibig sabihin ng Magan, stricto. Kupal, yung wala. Kurap. Kurap na official. Yan yun. Yes. Your Honor. After no 30... April, Your Honor, may nagpunta sa akin sa bahay. Ito po ay inaayos ako. Allegedly, by the cap of by certain James Kumar and Lisa Marcos through a common friend named Eric Santiago alias Picoy. Ang pagkakaalam ko po dito, taga-Napol ko po ito. At ang kapatid po nito, isang PDEA Drug Enforcement Officer. Nakuha po sa bahay ng CCTV yung kanyang, ano kasi, naka call po eh. At ako, ayon, di umano, itong si James Kumar, interesado sa akin, at naging subject ng kanilang three-way conversation na ako wag nang magsalita. Ngayon nagkaroon pa ng mga series, series of communication. Kahit ano ang hilingin ko, wag na akong tumuloy dito sa hearing na ito ngayong May 7. Kung hindi ka tumuloy, papahuli rin kita. Yes, Your Honor. Alam Papalisto ko naman kita po. Kung uh, hindi ka na mag Nagpiro pa niyo. nga ako, Your Honor. Ang gusto ko, loto. Walang problema. Yan ang inaantay. Yan ang inaantay ni Lam. Your Honor, kuha po yan. Yung conversation na yan. Sandali, ba bagong revelation yan. Yes, I'm Your Honor. Gonna... Nung atrenta na, nung atrenta na after ng, ng hearing natin dito sa Senado, May 1, may nagpunta po sa akin. At yun ka, yung tumawag yung Eric Santiago, video call. Kaya nga, sabi ko, teka muna, hindi ako nag-ano sa video call yung nga uh, sinasabi, yung certain Kumar, James Kumar, allegedly, yung Bombay, sabi nga, Bombay. Sabi ko, ano kinalaman ng Bombay? Ba't ako kakausapin ng Bombay? Hindi ko po kilala itong James Kumar na to. Kilala ko yan. Ako po. Kilala ko. Opo. Kumusay. Are you sure of your statements, ha? Yes, Sir Honor, kahit po patawag natin yung you... Eric Santiago na ang pagkakaalam ko, taga-Napolcom. Kumsik, you invite uh, James Kumar and uh, yung isa Eric Santiago Apo ah, at saka yung isa pa isa pa raw kausap allegedly ito po allegedly ah si si ano Lisa Marcos ito po yung yung lam sandali uh, si puro ka allegedly sino yung nakausap kasi po tayo? yung Tano yung Eric Santiago po ang nagsasabi sinabi na, opo sinabihan ako na yung, yung interesado sa akin personal kayo nag-usap o cellphone yung po kanyang, yung nagpunta po sa akin, naka-video call po sila. Nakabidyo sino yung call. nagpunta sa iyo? Si Romy Enriquez po. Romy Enriquez. kumusta click note. Pumunta sa iyo, naka-video call. Yes, Sir Honor. Pina, pinadimig niya sa akin. Anong sinong nagsalita doon sa video call? Yung pong si Eric Santiago. Anong Kasi, sabi niya Eric Santiago? Ayun, interesado raw sa akin si James Kumar. Ang gusto pa nga, Your Honor, kausapin ako kung ko ano, gusto sa labas. Ang sabi ko naman, hindi, dito na lang sa bahay. Dito ako kakausap, Ngayon, bumalik, bumalik sa kanya ng usap itong uh, si Picoyo, si Eric Santiago, at sinabi, teka muna, baka raw purtad-tad ng CCTV yung bahay nun. Mahirap. So, covered, na, na ng CCTV mo yung pagpasok ni yung nagdala ng cellphone, nakakausapin ka? Yes, Your Honor. Nandun, nandun. Nandun sa dato po, nandun kami sa dining eh. Sa dining po namin, meron po CCTV doon. Kaya capture po. Eh, palalim ng palalim ito yung investigasyon na ito. Ang dami ng tao na involved. Yung nga po, no? Yung ang pag, ano, no, na nagulat din ako, dahil after lang nung, nung April 30 na, na hearing, bakit may ganon? Sabi ko, kung, kung ito... So this happened after the hearing? After uh, hearing po, May 1. May 1. Bago po ako interviewin ng ano ba radio station to? Bali, ang interview ko noon, 11.30. So, dumating ito, mga 10, past 10, o 10, 10.25, o 10, 10.30. Ganun po eh. So, therefore, nakausap mo si James Kumar? Hindi po. Yun lang yung nagsasabi na ang, ang ano, no, ang itansado sa akin, yung James Kumar, at ito yung naging, naging, ako yung naging pag-uusap nila nung nag-uusap sila na three way. Sino three -way. yung three way? Nag-uusap ng three way. James Kumar tapos yung isa pa eh na yung parang Lisa na ano, yun po yung ano. So anong pinarating sa'yo? Yung nga po, wag nang magsalita. Para wag na siya magsalita. Kasi ang mangyayari dyan, papatayin yan. Kaya Padre, sabi nga ganun itong nung kaibigan ko, hindi natin maano kung ano ang decision niya. Kasi yan, nagulat din. Nagulat. Nagulat siya doon sa nangyari. Lumabas yung, yung, ano niya, yung trabaho na yan eh. Yun yung ano. Pero wala akong papapangako sa'yo. Hindi. Hindi. Sabi pa nga ganun. Magiging director ka. Sabi pa na sa kanyang gano'n. Magiging director dir na, ano? Director siguro sa gobyerno. Your honor. Sino magiging director? Ikaw? Yung kausap, yung nagpunta sa amin. Yung kausap Kasi, sabi niya, ikaw naman, sino? si, yung, yung Romy Enriquez, si romi Enriquez. Ngayon, okay. ikaw naman ang handler diyan. eh. Hindi, hindi. Sabi niya, hindi ako handler niyan. Iyan, i may sariling isip yan. Inaano nga niya, ito. Kaya niya, sabi pa nga niya, sinabihan ko yan, padre. Sinabihan ko yan to si Kuya Jonathan. Na wag nang ano, kasi, eh, nag-uumpo kan yung Duterte at saka Marcos, baka madamay siya. Sinabihan ko yan. Yan po yung word ni Romy Enriquez doon sa CCTV. Sinabihan ko yan. Ngayon, yung, yung si Picoy o si Eric Santiago, napaka-insisting niya. Na hindi, sabi niya, ano natin kaya tulungan natin yan. Tulungan natin yan. Kasi, wala, eh. papatayin yan. Tingnan nyo, Your Honor. Yung posisyon Sinong ko Sinong papatayin? Ako daw. Ang nagsabi si... Yung Picoy, yung Eric Santiago, yung Ronor. Yung, ang alam ko, taga-Napol Commune eh. Te, kumsek. Yung invite Eric Santiago, Napol Com. Bakit ka naman papatayin? Ay, hindi ko po alam. Dahil po dito siguro. Kasi sa akin, ang sa akin lang po, trabaho lang eh. Mr. sir chair if I Yes sir uh, good mabalik ko lang dun sa pag misrepresent mo sa pagpasok mo sa PDEA Yes sir okay. okay Ito yung sinabit mong uh,